Bago natin simulan ang kwentong ito, shoutout ko muna yung mga bagong warrior members ko na sina Binibining Skizelbi, Jenna Alfonso, Trina Rio Candia, Haven Goodbless, Lexan Belension, at sa mga nag-renew ng badge na sina Gemma Kalapati, Bonsky Magkumot, Tiktak, Gerald, Ray Hubahib, Admin Edison Galvan, Zaiki Batang Samar, Miss Aboganda, Lizelle L. Bautista, at kay Kathleen Erica. Maraming salamat po sa inyo. Simulan na natin to. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Kuya Kala at ng pamilya niya. Taong 1993, Malangas, Zamboanga, Sibugay. Itong mga panahong ito, kasagsagan ng fiesta sa lugar nila sa Malangas. Ipinagdiriwang nila ang fiesta sa kanila ng 1 linggo. Kaya naman, walang tigil ang kainan nun sa mga bahay-bahay, bumabaha ng alak, maya't maya ang dating ng mga dayo. Basta, sobrang saya. Mga tipikal na fiesta sa probinsya. Habang kasagsagan ng kasiyahan, yung kapatid na babae ni Kuya Kala umuwi sa kanilang bahay na sabog-sabog ang buhok, punit yung damit, may malaking black eye sa mata, tapos putok na putok yung labi. Galit na galit itong hinanap yung itak nila. Inawat siya, tapos tanong nila dito, anong nangyari? Ang sabi nun sa kanila, may mga dayo sa court nilang humarang sa kanya, tapos pinipilit siyang uminom. Tumanggi siya kasi puro lalaki. Pinalagpas naman siya nung hindi siya uminom. Ang kaso lang, may humabol sa kanyang babae na hindi niya kilala. Ang sabi sa kanya nun, bastos ka. Bakit hindi mo tinanggap yung tagay? Hindi mo ba kilala kung sino yung nag-alok sa'yo? Ha? Subanon yun. Nung narinig yan ng kapatid ni Kuya Kala, nagsorry siya. Hindi naman niya alam eh. Ang sabi pa niya, babalik siya para magsorry at iinumin na niya yung inaalok nitong tagay. Kaso lang, masyado nang mainit yung babae na dayo na yun. Bigla na lang siyang sinampal nito ng malakas. Nahilo siya nun. Kasunod nung sampal na yon, ang dami nang dumumog sa kanya. Wala na siyang nakita kundi mga sapak, sampal, tadyak. Basta, talagang ginulpi siya. Tumigil lang yung mga dayo na yon nung may mga umawat na. Pagbangon niya, pumulot siya ng bato tapos hinagis niya yon sa mga yon. May tinamaan siyang isa. Kaya ayun, hinabol siya ulit nung mga dayo. Kumaripas na siya ng takbo kasi alam niyang papatayin siya ng mga yun eh. Nung narinig nila ang kwento nito sa kanila, galit na galit yung nanay niya. Ang sabi lang nito, wag na wag niyang pupunasan ang lahat ng dugo niya sa mukha niya at hayaan niya ang lahat ng naiwan sa kanyang marka. Yung nanay ni Kuya Kala, kumuha ng telang pula, uling, planggana at malinis na tubig. Gamit ang telang pula, pinunasan niya yung mukha ng anak niyang babae. Tapos nilagay niya yon sa planggana. At yung uling, pinuwesto niya sa gitna. Usal ng usal yung nanay nila
habang unti-unting lumulubog yung pulang tela at uling. Matapos niyang gawin yan, lumabas ito ng bahay, tapos yung mga kawayan sa likod nila, inuga-uga niya. Nakatingin lang ito doon, parang may hinihintay. Nung tapos nang umuga yung mga kawayan, may namumukod tangi doong hindi tumigil sa pag-uga. Yun ang binuka niya sa gitna at kumuha siya ng lakang. Para sa mga hindi nakakaalam, yan ang isa sa mga insektong alaga ng barang. Bukod pa yang insekto na yan, doon sa mismong tinatawag nilang barang. Magkaiba yan ha, para lang malinaw. Balik tayo sa kwento. Pagkuha niya nun, inalog-alog niya ulit sa kamay niya, binulungan, at pinalipad sa labas. Ang sabi ng nanay nila sa kanila, "Mga inang mga yan, ngayong gabi, mamamatay lahat yan. Wala akong pake kung subanon ang isa doon." Gigil na gigil ito habang nagsasalita. Matapos yan, ginamot na nila yung mga sugat ng kapatid ni Kuya Kala. Pagsapit ng hating gabi, tahimik na silang natutulog nun nang merong nambato sa bintana nila. Basag yung salamin nila nun. Tapos parang ang daming insekto sa sala ng bahay nila. Paglabas ni Kuya Kala, bumungad sa kanya ang tumpok ng mga langaw na paikot-ikot sa gitna ng bahay nila. Kasunod niyan, biglang sumigaw yung kapatid niyang babae sa kwarto nito. Nagtakbuhan sila kaagad para tingnan kung anong nangyayari. Nakita nilang nakabukaka ito sa higaan niya at napakaraming nana ang kumakalat sa may bandang parte ng singit niya. Napamura yung nanay nila sa nakita nito at nagsabi ng, "Put, ina talaga! Barang din ang mga demonyo!" Tumakbo na naman yung nanay nila sa mga kawayan nito at meron siyang biniyak na kawayan ulit. May mga kinuha siya sa loob nun at tumakbo pabalik sa kanila. Pinanganga niya yung anak niya at binuhos niya lahat yon sa loob ng bibig nito. Tanong ni Kuya Kala sa nanay niya, "Nay, ano ba yan? Ang baho!" Sagot nun sa kanya, "Mga tae ng barang. Kailangan niyang kainin yan para mawala yung tinanim sa katawan niya." Kahit masuka-suka yung kapatid ni Kuya Kala, pinwersa talaga ito ng nanay nilang ipakain yung mga tae ng barang. Matapos maubos nun ang bilin ng nanay niya, wag na wag siyang iinom ng tubig hanggang kinabukasan. Tiisin niya kung mabaho man o masakit. Mahalagang nasa loob ng katawan niya yon hanggang mag-alas 6 ng umaga. Kahit umiiyak pa yung kapatid ni Kuya Kala, wala siyang magagawa kundi sundin ang bilin ng nanay nila. Matapos yan, lumabas yung nanay nila sa sala at kinuha yung batong ibinato sa kanila. Pinagulong niya yon papunta sa mga tanim niyang kawayan at inalog-alog niya ulit ang mga yon. Kitang-kita ni Kuya Kala na yung mga lakang na kaninang insekto lang ang laki, naging kasing laki na ng palad ng nanay niya. Pinapagapang yon ng nanay niya sa buong katawan nito
Nang biglang may ituro yun sa itaas at nagliparan yung mga lakang. Tansya ni Kuya Kala, mga 15 o 20 insekto yung lumipad na yon. Unang beses niyang nakitang ginawa yon ng nanay niya. Kasi dati, kapag meron itong binabarang, magbibiyak lang yon ng kawayan, tapos na kaagad. Pero ngayon, ibang-iba yung ginagawa ng nanay niya. Para bang gumigera siya. Pagpasok sa loob ng nanay niya, tanong ni Kuya Kala, "Nay, lumalaki pala yung mga lakang. Ngayon ko lang nakitang nagkaganon yun ah." Tumingin lang sa kanya yung nanay niya, tapos ngumiti. Ang sabi nito, "Marami ka pang hindi alam. Gusto mo na bang matuto?" Sa totoo lang, ayaw talaga ni Kuya Kala yung ginagawa ng nanay niya. Pero ito kasi ang bumuhay sa kanila eh. Kung hindi ninyo na itatanong, negosyo yan ng pamilya ng nanay niya. Yung pambabarang. Pero ayaw talaga ni Kuya Kala yan. Hindi niya kayang manakit ng tao gamit ang kakayahan na yon. Pero hindi naman lahat ng pasyente ng nanay niya sinasaktan niya. Mas lamang yung napagaling nito kesa sa mga binawian niya ng buhay. Balik tayo sa kwento. Tumanggi itong si Kuya Kala sa alok ng nanay niya. Ang sabi lang nun sa kanya, "Alam ko namang tatanggi ka. Huwag kang mag-alala. Hindi kita pipilitin. Gawin mo kung ano ang gusto mo." Natulog si Kuya Kala nun sa kwarto ng kapatid niya. Gusto niya kasi itong bantayan eh. At saka, hirap din kasing matulog yung kapatid niya. Naaawa siya. Kinaumagahan, nagising si Kuya Kala gawa ng nakakaamoy siya ng malangsa. Ang baho eh, amoy imburnal. Pag-upo niya sa higaan niya, nakita niya yung kapatid niyang nakanganga, mulat ang mata, at basang-basa ng nana ang buong kama nito. Napasigaw si Kuya Kala sa nakita niya. Pero walang pumapasok sa loob ng kwarto nila para tulungan sila. Napatayo na si Kuya Kala para tumakbo papalabas ng kwarto. Paglabas niya, bumungad sa kanya ang nanay niya na nakadipa sa gitna ng bahay nila. Habang napapalibutan ito ng napakaraming lakang. Hindi niya pwedeng istorbohin yon kasi nagdadasal. Hinanap niya yung tatay niya. Pagtingin niya sa mga kawayan nila, nandoon yon at nakasubasob ang ulo sa lupa. Nagdadasal din. Hindi alam ni Kuya Kala kung anong gagawin niya kasi parang mamamatay na yung kapatid niya eh. Wala na siyang pake kung magalit sa kanya yung nanay niya. Lumapit siya dito at sinabi niya yung nangyayari sa kapatid niya. Paglingon sa kanya ng nanay niya, ibang-iba ang mukha nito. Kitang-kita ni Kuya Kala na ang dami nung tinik-tinik sa mukha. Tapos walang kilay, ang laki ng mata, ang kapal ng labi. Basta, mukhang demonyo. Nakita niya lang yon nang wala pang isang segundo. Matapos lumingon ng nanay niya, bumalik ito sa ginagawa niyang pagdarasal. Parang mababaliw si Kuya Kala nung araw na yon. Wala siyang mapagsabihan ng tungkol sa kapatid niya.
Kaya ang ginawa niya, bumalik na lang siya sa kwarto nito at sinubukan niyang gisingin. Habang ginigising niya yung kapatid niya, pansin niya na bumubuka-buka ang bibig nito. Merong binubulong. Tinapat ni Kuya Kala yung tenga niya sa bibig. Kasi ang hina hindi niya marinig. Nung nakatapat na yung tenga niya, kahit naririnig niya na yung sinasabi nito, hindi naman niya maintindihan. Bukod kasi sa mabilis yung salita ng kapatid niya, para bang magkakadikit yung letra ng mga salita nito. Bumubulong siya sa hangin. Nang bigla itong tumigil at nagsalita ng, "Kuya, tingnan mo si nanay." Pagtingin ni Kuya Kala sa kapatid niyang babae, itim na ang magkabilang mata nito at punong-puno ng ugat ang pisngi niya. Ayan na naman, nagsisisigaw na naman si Kuya Kala. Paglabas niya ng kwarto, nakatayo na ang nanay niya at meron itong hinihimas na gaasong laki ng lakang. Halos maihi sa takot si Kuya Kala kasi ang laki talaga nung lakang. Parang kakain na yun ng tao. Binuksan ng nanay niya yung pintuan ng bahay nila at pinalabas yun. Matapos niyang gawin yan, pumunta na siya sa kwarto ng anak niyang babae. Kahit anong salita ni Kuya Kala, hindi siya pinapansin ng nanay niya. Yung tatay naman niya, nanatiling nakaluhod sa tapat ng mga kawayan. Pagpasok ng nanay niya sa kwarto ng kapatid niya, hinimas niya ang buong katawan nito, tapos may binulong siya sa tenga. Matapos bumulong ng nanay niya, ang naging reaksyon ng kapatid niyang babae ay matapos ang mahabang hingang yan, bigla itong umiyak. Ang sabi niya sa nanay niya, "Pinapahirapan nila ako doon, Nay. Papatayin nila ako." Paulit-ulit siyang nagsasalita habang nag-iiyak at nagsusumbong sa nanay niya. Ang sabi lang sa kanya nito, maligo na siya. Lahat yon mawawala na. Nung nasa CR na yung kapatid ni Kuya Kala, ang sabi sa kanya ng nanay niya, iligpit yung kumot at mga sapin sa kama. Lahat yon ibalot niya sa plastik at bukas na bukas, susunugin nila yon. Sinunod yon ni Kuya Kala. Habang nagliligpit siya, naungkat niya sa nanay niya na nakita niya yung malaking lakang na hinihimas nito. Ano ba yun? Bakit ganun kalaki? Gulat na gulat si Kuya Kala sa naging sagot ng nanay niya. Dahil ayon dito, yung lakang na yun, ang pinakamatandang insekto na namumuhay sa ilalim ng lupa ng mga kawayan niya. Nakailang pasa na sa lahi nila yung lakang na yun at ginagamit lang nila yan kapag kapwa barang ang kalaban nila. Lalo pa sa sitwasyon na kinakaharap nila. Dahil isang subanon ang lahi nung barang na kinakalaban nila. Malalakas ang lahi ng subanon pagdating sa mga pambabarang. Kaya walang ibang pagpipilian itong nanay nila
kundi gamitin ang kanyang huling alas. Tahimik lang na nakikinig si Kuya Kala nun. Nang bigla niyang maalala yung tatay niya. Tinanong niya sa nanay niya kung anong ginagawa nun doon. Ang sabi sa kanya ng nanay niya, hintayin na lang niya dahil patapos na yon. Matapos nilang magligpit, lumabas na ng kwarto si Kuya Kala. Sakto namang tumatayo na yung tatay niya. Pagharap nito sa kanya, gulat na gulat si Kuya Kala. Dahil punong-puno ng dugo ang damit nito. Tapos maputla na din yung muka. Mahahalata mong wala na siyang dugo. Natakot si Kuya Kala. Tinawag niya yung nanay niya. Paglabas nun, lumapit siya sa asawa niya at meron itong ibinulong. Naglakad papasok sa loob ng kwarto nila yung tatay niya. Sa itsura nun, parang wala ng buhay eh. Tanong ni Kuya Kala sa nanay niya, "Nay, anong nangyari kay tatay? Wala na siyang dugo, Nay eh. Baka mapano yun?" Sagot sa kanya ng nanay niya, "Kailangan ko ang dugo ng tatay mo para mapalabas ko yung malaking lakang. Huwag kang mag-alala. Walang mangyayaring masama sa tatay mo." Nakampante naman si Kuya Kala sa sinabi ng nanay niya. Matapos maligo ng kapatid niyang babae, ibang-iba na ang aura nito. Akala mo, walang nangyaring masama sa kanya eh. Makulit na ulit, tapos masigla na. Ang sabi ng nanay niya sa kanya, "Magaling na yang kapatid mo." Natapos naman ang gabing yon na walang bumulabog sa kanila. Kinabukasan, mga bandang hapon, may grupo ng kalalakihan ang pumunta sa bahay nila. Nakiusap ang mga ito na kung pwede silang pumasok. May kakausapin lang sila. Pagsilip dito ng kapatid niyang babae, galit na galit ito. Kasi pamilyar sa kanya yung mukha ng mga yun eh. Yung iba doon, tumulong na mabugbog siya. Lulusubi na sana niya pero inawat siya ng nanay niya. Pinapasok nila ang mga yon sa loob ng bahay nila at walang sabi-sabi. Yung tinuturo doong subanon, lumuhod sa harapan ng nanay nila. Nagulat sila sa ginawa nun. Ultimo yung mga kasama nito gulat na gulat din. Kaya ang nangyari, lumuhod din maging ang mga kasama nito. Iniabot ng nanay nila yung kamay niya sa subanon at dinampi-dampiyo ng subanon sa pisngi niya. Matapos yan, magalang na nagpaalam yung mga yun sa kanila at umalis na. Inunahan kaagad sila ng nanay nila at nagsalita ito ng, "Walang magtatanong. Maraming tenga sa paligid natin. Dapat tayong maging maingat." Kahit kating-kati na si Kuya Kala na magtanong, sinunod na lang niya yung nanay niya. Kahit hanggang ngayon, hindi klaro kay Kuya Kala kung bakit ginawa yun ng subanon sa nanay niya. Kasi hindi na talaga naungkat kahit kailan yung nangyaring yon. Pero alam ni Kuya Kala na nagbigay galang yon sa nanay niya dahil sa lakas nito pagdating sa pambabarang at sa pambihirang taglay-taglay nitong isang lakang.
Okay, opinyon ko sa kwento. Bago yan, humihingi po ako ng pasintabi sa lahat ng lahing Subanon. Ito po nakwento lang naman po sa akin. At yung nagkwento sa akin, nakwento lang din sa kanya. So parang pasa-pasa lang po ang nangyari. Muli-muli, humihingi po ako ng pasintabi sa lahat ng lahing Subanon. Yung opinyon ko, sobrang lakas ng nanay ni Kuya Kala. As in, siguro kinakatakutan ng mga barang yung lakang, di ba? Kasi nabanggit sa kwento na iba pa yung barang na insekto sa lakang na insekto. Marahil mataas na aral o mataas na katangian meron ang lakang. Kaya kita ninyo, sinadya pa ng Subanon yung nanay niya para lang magbigay galang. Tapos yung barang na binigay nun, nawala kaagad. Pero ang lakas din ng Subanon kasi kailangan pang ilabas ng nanay ni Kuya Kala yung lakang niya para mapatigil yung barang na pinadala sa kapatid niyang babae, di ba? Ang tindi rin. Ang maganda lang sa kwento, walang namatay. Kumbaga, subukan lang talaga ng kakayahan at kaalaman. Ito naman opinyon ko lang. Kung may opinyon kayo sa kwentong ito, i-comment nyo lang sa ibaba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.